Good morning mga tangay. Welcome back to our channel. I'm Janice. Hello, my name po is Albert. So we're here right now at our apartment project which we recently turned over to our clients who are OFWs or based in Australia. But to those who haven't watched it yet, I will just link the video in the cards above or in the description box below. Those who did watch it left so many questions. Magkano daw magpagawa ng ganung klaseng apartment? So this video is especially dedicated to answer that question. Pero before we give you the total amount, we'll give you the context first. Saan ba tayo? Gaano kalaki ba yung lupa? Anong klaseng kontrata ba yung kinuha ng ating mga kliyente? So nasaan po ba tayo? Sa Palawan? Nasa Palawan syempre, nasa Puerto Princesa. And then yung location po na ito ay malapit siya sa munisipyo. Andiyan lang po yung City Hall, walking distance, malapit sa mga schools. And then sa ano pa ba yung mga dito? Schools, Hall of Justice, Yan, mga DOLE yan. Malapit siya sa mga government agencies. Yes. Okay? So ngayon, para po mabigyan namin kayo ng idea, yung laki po ng lote na to ay 150 square meters. And then yung na-build namin na footprint, yung building footprint ng project na ito ay 135 square meters. Excluding the terrace, yan, ito yung balcony and then yung hagdan. So this is a two-story residential apartment with 6 units na all one-bedroom units. Na ang laki ng isang unit ay around 23 square meters. So yun po yung natin, yung size ng lote and ng building. And then ang kontrata po natin dito ay straight contract, meaning to say po ay turnover, key turnover, tawag doon. Yung binibigay na lang po yung susi at the end of the project. Lilipatan na lang po siya ng mga tenants, yan. Wala silang ka-stress-stress. Ibig sabihin, hindi nila kailangan mamili ng materyales, etc. etc. Ibibigay na lang namin yung susi pagtapos na. At which is what we did, no? Paglilipad nila galing Australia, binigay na lang namin yung susi and they can already operate. Ang ino-offer namin, yung full package na siya. Wala nang isipin yung may-ari from the documentation, lahat ng drawings, building permits, everything. So ang gagawin na lang nila, mag-sign ng paper. mag-sign ng paper and then Ng maghintay SPA. ng update kung ano yung nangyari sa progress ng kanilang proyekto. So mas less stress yun sa may-ari. At the same time, maghihintay na lang sila na matapos yung yung work program, yung kontrata, hanggang matapos yung project. Okay, babalikan ko. Okay, so ano po ba yung tatlong klase? Kasi binigyan mo ko ng tatlong klase ng project before. Yes. So meron tayong straight contract, meron tayong owner furnished, Yes. contractor installed, Yes. tapos meron yung labor lang talaga yung gagawin. Mm. Which is usually hindi na contractors yung gumagawa, kumukuha lang sila ng No, foreman. yes. At saka may sariling team yung foreman. Ano ba yung mga advantages at disadvantages ng mga ito? Okay, kasi pag straight contract, lahat ng sakit ng ulo, bili ng materyales, supervision sa site, mag-manage ng schedule, lahat 'yan gagawin ng contractor. 'Yun yung binabayaran mo sa contractor. So instead na ikaw yung sasakit ng ulo, maghanap ng materyales, mag-supervise sa site, ibibigay mga tools, equipment, lahat 'yon ibibigay mo sa contractor. So wala ka nang isipin. Ang hihintayin mo na lang matapos ng contractor yung project as per doon sa pinag-usapan nyo. So yun ang straight contract. And then kapag labor lang, bibili yung ng materyales yung may-ari. So ang gagawin niya, siya yung mag-supply lahat ng materyales, bahala na yung contractor mag-install. So ang gagawin ng foreman, mga manpower, sila progress billing din based doon sa materyales na kanilang na-install. So mas po yun, for us or for me, mas stressful siya kasi kami nagpagawa rin ng bahay. So talagang matrabaho siya, talagang legwork siya. At the same time, mahirap siyang i-manage kasi nga lahat ng problema sa site, lahat ng halimbawa, pag na-delay yung mga materyales, sa'yo lahat yun mapupunta. At saka kung hindi mo naman siya linya, hindi advisable na ikaw talaga yung mamili kasi yung experience ng isang contractor ay ibang-iba kumpara sa iyo. Yes. So for example, yung paghahanap ng materials, procurement takes a lot of time. So we experienced that when we were building our house. But the difference is, kami naman ay talagang sa field ng construction yung aking husband. Sa isang project po namin ngayon na pinatuloy sa amin ng owner, ganun yung naging una nilang setup, no? Sila yung bibili ng materials, tas puporsentuhan nung mga workers, yung foreman at saka ng workers, yung nila, yung materials. Anong nangyari?
Ang disadvantage po nito ay nagsosobra po yung materyales. So, we really advise na kailangan merong estimate talaga yung materyales bago tayo mag-start ng project. Hindi yung on-site saka ka magsasabi na kailangan ko ng 100 bags of cement. Yung pala, hindi naman pala 100 bags. So, ang dapat dun, professionals talaga yung nag-estimate kung ano yung kakailanganin nyo para patas yung pagkuha ng percentage ng mga magtatrabaho. Yes. At saka isa pang sakit sa ulo doon kasi kung hindi naman po tayo technical person, especially pagdating sa site, 'di ba? Maraming ano yan eh. Pag ongoing na yung construction, maraming mga technicalities yan eh. During construction. So, kung hindi po tayo medyo technical, so mahirapan tayo mag-manage ng project on our own. Kasi nga, 'di ba? For example na lang, no? Magandang illustration eh kung halimbawa po magpapa-opera tayo sa puso. Hindi naman tayo pupunta sa, 'di ba, sa hindi specialista. Siyempre doon ka sa marunong mag-opera ng ng heart. Hindi ka na pupunta sa sa hindi marunong. So ganoon din po sa construction. Kung gusto natin magpagawa ng bahay na we have to seek professionals na talagang makakatulong sa atin para matayo ng maayos ang ating tahanan. How about yung owner purchased, Constructor, installed? yan. Yung bibili ng mga lahat ng mga fixtures sa proyekto, bibili yung yung owner ng mga materials, then bahala na yung contractor mag-install. So may kontrata rin yun. So parang porsyentuhan lang yun kung anong mabiling materials i-install ng gagawa. Saka siya makakakuha ng percentage kung ilan yung na-accomplish niya. So yun po yung difference ng straight contract. Yun yung pinili ng aming client. Yes, no? straight contract. Kaya wala na silang inabsorb na stress. Lahat yun napunta na sa contractor. Lahat yun ang binabayaran niya Yes. actually sa contractor. Yung stress, yung Yung pagod, mag-manage sa site, mga yung tao. expertise, yun yung binabayaran nyo sa contractor. So, pag iniisip nyo makakatipid kayo by doing it on your own, may cost din yun sa inyo. Kasi kung magkamali kayo, yung back job, Yes. bukod sa pagkakamali, yung stress, yung paghahanap ng materyales, kayo yung lumalabas, yung gastos nyo sa labas, halos parehas lang din yung magagastos nyo kapag kayo ang gumagawa. Kasi may isang project kami ngayon na ganun na nangyayari. So, they're doing it on their own, but the thing is maraming back job at saka ang pagod on their part. So, yun po yung mga advantages and disadvantages. But I'm not saying this para lang magpa-straight contract kayo. I'm Nasa kanila pa rin yan. Yes. I'm just giving you Idea. the real world scenario para pag magde-decide kayo, kumbaga nakita nyo na yung buong picture. Yan. So, pero kung gusto nyo ng challenge, talagang excited kayong gumawa at kahit na masira at magka-back job, okay lang sa inyong gumastos ng mas malaki pa, o di okay lang din. Yun din yung kunin yung project, no? Pero sige, punta na tayo dun sa cost. Yeah. So ngayon po, i-discuss natin yung construction cost ng proyekto na ito. Kasi yun yung main Yung question. tanong. Yes, doon sa last video. So to give you an idea po, yung naging finish po nito ay standard finish. Kasi meron po tayong tatlo niyan. Yung basic finish, standard, saka yung high-end. Yung high-end, yun na yung medyo mahal. So 2 years ago po, yung presyo ng basic, ito po yung pag basic finish, ito yung wala siyang pintura, naka-plaster lang siya. Tapos, as in basic siya, medyo rough siya, ganyan. Wala pa siyang wala pa siyang mga tiles, wala pa siyang pintura, ganyan. So yun, ang standard finish po, ito yung makikita natin dito. Yan, naka-ceramic tile siya, naka-aluminum windows, yan, naka-panel door na siya, mayroon na siyang 3 to 4 coats na pintura. Okay? So 2 years ago po, yun ang presyo na, nasa 18 to 20,000 per square meter. Pero dahil po, alam naman natin, di ba, yung inflation ay medyo mataas. Nagbabago po yan dahil mataas yung gasolina, yung dollars mataas. So lahat po yun apektuhan ng materials. So nagtaas din po yun. Ngayon po, yung basic ay pumapatak na siya ng around 23 hanggang 25,000 per square meter. And then yung standard, nasa 25 hanggang 30,000 na po yung unit cost niya. And then yung high-end po, nasa 40,000 pataas na yan. Ito yung budget mo ay parang unlimited budget ka na dito. Pero yung contract natin, since ito yung pinirmahan natin, ang pricing niyan ay from last year pa. Yes, medyo medyo mura pa kasi that time hindi pa mataas yung Okay, so yung magkano dollars. magkano yung building? Yung building cost ay, to be exact, ay 3.4
88.73 pesos. And then yung fence, umabot siya ng 492,598. Wala pa po yung plaster at pintura kasi pinadagdag lang yun ng ating owner. Yung pintura ay sa loob lang, Yes. pinadagdag yun ng ating owner. Yung painting plus yung yung plaster sa fence natin. So 25,537. Yun yung painting, yung plaster natin is 18,810. Kasi ang una naming estimate, parang niraft lang namin siya na wala pa siyang finishing. So yun yung naging price niya. So overall, sabihin na natin yung ano. Wait lang po, nagpadagdag din yung ating tenant, no? Ay, ang ating owners, nagpadagdag. So, bali, may mga pinalitan Additional. na items, like yung water closet, medyo mas mataas yung klase, no? Mas mahal ng konti. Nagpadagdag sila ng subway tiles, and all those things. So, yan ay nagtotal ng 30,740. Additional. So, yan. So, Ito yung sa parang change orders. Kung as per contract, medyo mas mataas yung gusto nilang piliin na materyales, magbabago lang po yun ng kaunti. Ayan. okay. So, ang total, So sabihin natin yung naging total construction cost ay 4,062,958 pesos. Yung drawings and building permits po, umabot siya ng yung building permit lang po ay 80,000 kasama yung mga drawings yan. Occupancy permit 33,000. Okay. tapos, nagpapadala sila sa amin ng extra na Ay pang food. hindi nakasama yan. Yeah. Kasama pa yan. So ito yung mga pang-refreshment po sa mga tao. Yan po ay naging kabuuan po ng ating proyekto. Kasama yung mga drawings, yung building permits, yung occupancy permit, paglakad po lahat. Umabot po ng 4,201,808 pesos. Yun po ang ating naging total construction cost. Lahat na po yun. Kumbaga, lilipatan na lang siya. Actually po, meron itong mga tenants. Ang wala na lang yung unit number 6. Kasi Lahat po. gagawin nilang short stay. Yes, So, parang Airbnb. Within a month na ano natin siya, mga 2 weeks, within 2 weeks na puno na po siya agad. So yun po, ito po yung naging total construction cost ng aming proyekto. So magadepende pa rin po ito kung nasaan yung location nyo, no? Kasi magbabago po ito, depende sa lugar ninyo. Kasi dito po sa amin sa Palawan, medyo mataas po yung materials dito kasi nangagaling pa sa Manila, then sinasakay pa yan sa barko papunta rito. So nakaka-apekto po yun sa ating presyo. And then sa ano rin po, sa pagpili nyo ng finishing materials, doon po maapektuhan din yan. Halimbawa, mas pinili nyo mas mahal na tiles, and then mas mahal na mga pintuan, bintana, yan. Medyo tataas po ito. And then kapag mas mura, gusto niya medyo mas ano pa yung budget, mas mababa pa, mas mura yung pipiliin nyo na tiles, yung mga finishing materials, mas mababa po yung presyo nito. Pero ako, I would suggest na bigyan nyo na ng pondo yung mga kagaya yan, doorknob, gripo, and all those things. Kasi, syempre, yan yung mga palagi ang pinipihit, palagi ang ginagamit, at iba-ibang tao ang gumagamit nito. So, kailangan, budgetan din natin yun. So, Yeah. I think that's it. If you Yun have na any po. questions, please pop them in the comment section below. Thank you very much for spending time with us. We'll see you in our other projects. Bye!